Ne, imbag man na nagsadong mulat bagyong. Tawag man ni Mildred. Hello Boyet, napatawag ka man. Hello Mildred. Okay, hanggang mula makikita jay pagtatambayan tayo. Kalkalpas ganun ti bagyo, hana ka makarwar. Ada ako lang iti bagay. Ay, kasi ya? Ewan nga na Mildred, nakapag-desisyon ako nga umayak di ta balayo ta. Makiamamuak mo di ta parents mo ta, amamuda mo kung sino iti agar-aram kanya, mahanaya. Wow! Inatim ako nam. Oh, sure ka? May nagmayamutin? Nung bagbagaan ka Boyet nga, tikat ni Papa ko tawag na. Tayo nasumpot din aglalunan nyo tayo natural. Natural? Uy, kahit kami ni Papa nga, uray no, ado iti problema, kat naturod ka latang ang mangsamo, uray no kaskasano. Sugat ti kahit ni Papa, tikas jay. Sakpay? Naturod ako matkatamok. Uy, plus point 5 kini Papa dito nung naturod ka makaumay dito balay, kaya syempre, kahit nang matama kita, nung sino tabi aram kinti anak na. Kaya no, may turod mo lakot ti pakstoy. Kaya plus point 5 kanya na, kaya nga, along dayam, bali, i-message kan tulatan iti ko, tawag na, iti, i-message kan tulatan iti address mi. Numakadalang ka ti barangay, damagong tulad sa dino ti balay mi. Well, Okay. No problem. Sige, bye. Ingat. Bye. 1 hour later. Tapos sa dinungat at balay dagto dito ka nang matinalan. Oh! Hello? Hello Mildred. Boyet, nagulura kami dito eh. Kadagang tinawag ko nga tawag ta tayo, mapana ka no ti job interview. Kasi ko kasakulak nga mga tindaran da jay ta, amumutin, may metmut na nga dato trabaho sa nakumay dito bala yun niya. Kasya Wenta, So, hanggang matuloy nga dito yan. niya timakunam. Uy, hindi mamintan tulad ng araw dahil. Well, may metmut lang no, dato trabaho sa nakumay tuta balayo ta, siyempre, mas cool mo dati dating namin ni Papa mo no kanya. Sige nga rot niya. Well, no problem. Okay, hi. Thank you. Hello kailyan, agyaman ti oras nyo panagbuya yo dito. Basit nga pabuya mi kat sapay kumano nagustuhan nyo dito yung video kat ilike yo kin i-share yo ti pada yung Ilocano. No kahit yung nga suportahan ti channel tayo, YouTube channel ken Facebook page, i-search yo lang ti Kailyan PH. Naimbag nga aldaw tayo amin kailyan.